We are going to cook American pasta worth 150 pesos. Beef, 1/4, 50 pesos. Ito, naluto na. And then, Italian spaghetti sauce, tomato paste, Italian seasoning, and garlic. Sa cheese po, pwede kayong maglagay ng cheese kung gusto ninyo. Kung ayaw nyo naman, okay lang. Optional lang paglagay ng cheese sa American pasta. Ayan po, ready na ang aking American pasta. Nilagyan ko po siya ng cheese. This is my finished product, American pasta.